Hi everyone! Today gagawa po tayo ng banana cake with nuts. Ayan po ang mga ingredients na kakailanganin natin sa araw na ito. 2 cups all-purpose flour, 2 banana, lakatan, or pwede rin pong saging saba. Usually ang gamit ko po saging saba, pero ngayon gumamit po ako ng lakatan. Half cup chopped walnuts, 2 teaspoon vanilla, 1/3 cup brown sugar, half a cup white sugar, 1/4 melted butter, 1/4 cup, 2 eggs, 1/4 teaspoon salt, 1 teaspoon baking soda, and 1.5 teaspoon baking powder, 100 ml oil, any kind, and 1 cup fresh milk. So, ayan po ang mga ingredients na kakailanganin natin sa ating gagawin na banana cake. Ito guys, umpisahan na natin. Ngayon, ilalagay na natin sa ating lalagyan. Ngayon naman guys, ito ang ating mga pang-toppings. Dark chocolate chips and cashew nuts. Ayan. Lagyan natin sa itaas. Ngayon naman guys, bago natin yan isasalang sa oven, kailangan i-preheat muna natin ang ating oven to 180 Celsius about 20 minutes. Kung electric oven ang gamit nyo. Ngayon naman, kung gas oven, kailangan nakapainit na yung ating oven around 40 minutes before baking. So guys, i-bake na natin. I-bake po natin siya ng around 35 to 40 minutes.
guys, lumamig na ang ating banana cake. Pwede na po natin siyang hiwain. So guys, ito hiwain na natin.